Mabuhay, mabuhay Umingan, and welcome back again to my channel. Sa lahat na hindi pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, just press and type Dan Space Fronda, and do not forget to subscribe and do not forget to hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga chika, issue, marites, and blah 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 sa aking channel. At ngayon po andito ako sa Barangay Luna Weste, Umingan, Pangasinan, at kung saan aakyatin po natin yung napakataas na napakagandang bundok po doon, kung nakikita nyo po. At makakasama ko ang aking kaibigang napaka-gorgeous. At siya po ang pinaka-gorgeous sa balat ng lupa na nakilala ko. Ang nag-iisang si Fern! Hello everyone! Kamustahin mo naman yung mga jowa mo? Wala kang jowa. Wala ka bang jowa? Kamustahin mo yung mga friends mo? Hello po sa mga nagkakandara pa dyan. Nagkakandara pa talaga? O, yung mga nagkakandara pa, wag madapa. Opo. Kasi, hindi naman pwedeng madapa, pwede kayong pumila. O, di ba? Saan tayo pupunta, Bes? Pumunta po tayo sa goat farm ng aking friend na nandun po sa malayong lugar. Pero, worth it bang task? So, goat farm yun, maraming kambing. Yes, may mga Anglican goats, mga ganun po. May mga kakamarami. Let's G. Let's G. Let's G. Ayan mga kaibigan, sa lahat ng aking mga kaibigan, kamarites at mga kakampi, nandito po kami ngayon sa baba ng, Goat farm ng Marinas and Antonio family. ano ito, open for the public or? Actually, private siya. Kaya lang, open po para ma-discover daw. Sabi ng yung mga friend namin na i-open kasi someday,
malay natin. maging tourist Yes. ng Barangay Luna Weste. Oo. Pero it's free for the meantime. Yes. Oo. At mga kaibigan, nakikita niyo yung likod natin. Ang ganda papakita ko lang sa inyo yung likod. Ayan. So yun yung Mount Balungaw. Yes. Tama. At yun naman, Mount Amoro. Mount Amorong. Mount Ubbog. Mount Ubbog? Bakit Ubbog? May ubbog dyan. Ah, pwede natin puntahan? Yes. Ay, pupuntahan natin yung Ubbog. At yun po ang kalsada papuntang Bye. bayan. Yan, nakikita nyo, yan. So, aakyatin natin doon sa loob. Pupunta tayo sa loob. Bye! I-open na natin yung view. So, Ang daming kambing. Hundreds. ayan. Ang daming kambing, ayan. Anong klaseng kambing yan, Bes? May mga Anglo-Nubians. Ay, mga imported lahat ng kambing na yan. Hindi naman lahat. May mga, May mga native din. Oo. So, binibenta yung kambing na yan. pinaparami. At pinaparami sa ibibenta. Di ko alam kung anong plano. Okay. Basta goat lover yung Ay, goat lover. yung friend ko. So, dito tayo aakyat. Dito tayo sa mas may okay na daanan. Oo. Ginawa para pag binisita yung friend namin yung Mao. Actually, patay na siya. Pero yung asawa, nandyan. Ay, so ibig sabihin, itong bundok na ito ay ginawa para sa libingan. So yes, Libingan ng asawa oo. Ng friend ko. ng friend mo. Anong pangalan nung... Vincent Marinas from Bureau of Customs. Oh, si... Nagkaroon kami ng activity na may SK dyan before. Nagtanim kami ng mga trees, gano'n. Ganun. Ito naman ito. Yan, pinasadya talaga. So talagang love na love niya. Yes. Yung asawa niya. Ang ganda nito. Makikita nyo ang ganda ng view. Ayan. Ang ganda ng view. So, makikita nyo dito from dito sa taas, makikita nyo na So, akit na tayo. Ilang steps to? I don't know. Hindi ako sure. Ilangin natin ang steps. Okay. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 24, 25, 27, 28, 29, Diba ang ganda? How amazing. 35, 36, 37, 38, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Start. 46 steps. Pagod ako. Aray ko, from here, agorin ka na ikabitat pa. From here, makikita nyo po, mga ka-Ilias, wow! Ang ganda ng lawa. Yung lawa na yan, Bes, ano yan? Kanina yan? Dam po ng kung Concepcion, Luna Weste, ganyan. So yan, pwedeng pumunta dyan. Yay. So anong activity pwede dyan? May balsa? Hindi, inaayos pa kasi yung dike. Ang ganda. Malalim? Pag siguro, okay na siya. Pag na yung tubig. Kung pwede na. Oo. Sa lahat po ng mga kailian natin, kung gusto niyo maghanap ng ibang mga pwedeng pasyalan, pwede kayong pumunta dito, no? Invite Yes. mo sila. Open pong pumasyal dito para ma-discover niyo po yung aming lugar. Kasi marami silang i-offer, Ang daming bundok, napaka-refreshing air, and then makikita niyo yung view. Halos view ng Balungaw na to Yes. Papuntang ito sa sa Talugtog, no? Karasakas dyan. Karasakas ito. Oo. And may lawa-lawa pa sila doon. Pwedeng magbangka-bangka siguro yun, no? So ngayon, andito tayo. May 46 step, binilang ko talaga. Dito yung friend ko nakalibing. So ito ay Private. Private na libingan to. So okay lang na i-feature natin. Yes. Ayan. Good morning po. Hi, Kuya. Ayan. Friend ko siya, si Kuya Vincent. Kailan siya namatay? Nung kailan lang. Oo, nakakalungkot. Alam mo ba na... Kailan lang? October 21, 2021. Kailan lang, no? Good Samaritan siya kasi dumating siya, nagpapa-feeding ng mga bata, nagbibigay ng mga sa mga tao dito sa Kaya tinawag po namin siyang bossing ng Barangay Luna Weste. Kasi sa Good Samaritan. Yes, ang galing niyang magbigay, which is, totoo naman na noon pa daw. Noon pa. Ayan. Yun nga lang,
maswerte pa rin kahit papaano nasa piling na siya ng Lord. Ayan. Pero, Ayan, ano kinukontinue ng asawa niya yung friend ko, yung mga ginagawa niya. So, nagpapafeeding pa rin. Continuous pa din. Oh, thank you. Ang ganda. Ayan. So, ang importante pag pumunta dito, magbigay respeto kay Sir Vincent. From Bureau of Customs. From Bureau of Customs. Ayan. So, yan makikita nyo na siya. Ang ganda. Pag gabi dito, maliwanag, may mga kasi lightnings. So, open to kahit gabi. Oo, kung ano. Basta may import- paalam lang. Basta ang importante, huwag magkalat. Tapos, Panatiling malinis kasi ang linis-linis. panatilihing malinis siya, tapos huwag bastusin yung lugar. Yes. Kasi unang-una, hindi lang ito para basta pasyalan, kundi puntod siya ng yumaong si Sir Vincent, di ba? Ayan. So, bababa tayo. So, ngayon sa park ng bundok, at pababa tayo. Papunta tayo saan? Sa Ubbog. Ubbog Meeting Spring. Yes. Ayan. Tinawag namin Bantay Ubbog, ganon. Oo. Dito kayo nagtanim dati? Diyan sa banda dyan. Tanim kami ng mga milina, ganon. Parang activity na. SK. Alam mo, na-discovered ng mga SK to. Pero noon, hindi pa sa kanila to. Sa kanila na. In-invite ko sila, which is gustong-gusto. Kasi nga, siya, open siya sa mga... friendly siya sa mga sa mga- gusto niya, mga ganon. Yung mga magagandang gawain. Friend tayo ha, doggy. Ang ganda dito, napaka-virgin forest pa. Yes. Napaka-virgin yung forest. Ayan. Yun yung gusto niya, maging okay yung Maging okay. yung mga tinanim. Itong mga buko na to. Ayan. Thousands na ganyan. Dito? Oo. Oh. Ayan. Shout out mo naman yung si Madam. Shout out kay best friend, kay Ate Ronalyn. Nandito kami sa farm mo ngayon, Bes. Ini-feature ng aking friend na may YouTube channel. True. Yan, tingnan nyo na lang sa likod niya. Charing. Aray ko. Ang luwang naman, no? Yes. Pati yan sa kanya. Yes, lahat. Ha? Hanggang dyan. Ha? Yes. Ang Yan, luwang. lahat. Powerful. Ano siya? At saka, deserve niyang kasi hindi nga, magaan yung sa kanya. Kumbaga parang blessed siya kasi Yes. open yung kamay niya para tumulong sa ibang mga tao. Oo. Ayun. So, ngayon, dahil wala na si Sir Vincent, pinagpapatuloy ngayon yung asawa niya. At saka yung niya, Yung legacy niya. oo. Tapos yung mga parents ng asawa niya, ganyan. Ito na yung yung mga ginagawang noon dito. Hindi naman siya actually Ang daming kain dito, oh. Pero nasusustain niya yung needs ng mga hayop, mga pananim. Kasi spring talaga siya. Spring na siya. Hindi gaanong malakas, pero okay naman. Ang ganda. Ang ganda. Diyan. Pero parang nasamot ata, sis. Ang ganda ng mga dito, oh. Ang ganda. Ang ganda ng mga ano bang tawag dyan? Galyang? Ano yung galyang ba yan? Grabe. Andun yung yung ubbog. So, sa ganda, ito! Oh, may mga ganyan. So, dati kasi dito yun, tingnan nyo, wow, ang cute! Ayun. Ayan, lamig, promise. So, yung mga gabi, tapos dito, dun yung ubbog talaga niya. May daanan punta dyan, doon. Maraming mga isdang maliliit to, makikita nyo. Saka meron siyang spring. So, doon nagagaling tong banda dito. Doon sa bandaran. Kaya lang medyo siya. Nasamag. Oo, nasamot. Wala naman sigurong anaconda dito, di ba? Bari. Ay, may daanan naman. Ayan, sir. Ay, may mga halaman pa siya, talagang dito lang tumutubo. Yung mga halaman. Natural, ganon. Mga ang ganda ng ang lalaking halaman, no? Million na yan. Wow! Wow, ang laki ng isda! Meron? Ayun, no? Pumasok dun sa loob. Bari. Ang ganda. Ay, na. Ang ganda, maraming halaman dito na tumutubo kasi nga, ang ganda ng spring. Lagi ka pupunta dito? Doon. Pero ngayon doon na lang sa bungad kasi hindi yung farm. So, yung spring na to malalim? Hindi naman. Kaya lang siya. Okay yung niya. Mula ng water.
Mabango yung tubig. Yun, inom namin ito. Mabango yung tubig. Matamis. Matamis siya. Tapos maganda. Ayan mga kailyan, dito lang po sa Barangay Luna Weste, Umingan, Pangasinan, makikita yung mga ganitong napaka-natural na wonders po ng Umingan. So, makikita nyo naman, ang gaganda ng halaman, no? Take note ha, bawal kumuha. Ayan, pero parang gusto ko, pero bawal kumuha. Ang gaganda, oh. Ito, yung mga mahal na halaman. So, ayan, makikita nyo, ang lalaki pa ng, ano bang tawag dyan sa halaman na yan? Elephant ear? Oo. Ang laki, oh. Ang lalaki, ang dami pa dun. So, hanggang dito sa kanila pa. Yes, kaya lang Medyo matarik na dyan. Ayan, so. pero maluwag Yan guys, pupunta na tayo ulit dun sa kabila. sa goat farm. Dito tayo ngayon sa loob. Pupunta tayo sa mga kambingan. So, papasok tayo. Mauna ka kasi maraming aso. Okay. Ayan. Friend tayo ng mga aso, ha? So, ito ate binibenta, hindi naman. Yung pag nag-open na yung mga lalaki na nakapon, yun, ibinta kami yung isa. Ganun po. Tapos atilahin na agad anti, aba-abali. Adati native, adati haan. Aglo-lobian. Ayan. Ano Tingnan yung nyo, pinagkasulan makikita nyo. antay? May malaki, sobrang laki. So, pwedeng pumasok? Ay, pasok ako. Paano ba ito buksan? Baka rin nardaan na yan doon. Mayadon. Dahan-dahan sa pagbukas. Paano pagbubukas ito, ante? Ay, papasok. Ay, paano ba? Yaman, nag-iro mo si pinagwan ng kalma. Ganon. Ayan. So, papasok tayo isa-isa. So, ayan. Hello, mabuhay! Welcome to my channel. Pa-subscribe naman, Beshi! Ayan. Di ba ang dami? Ang dami nilang kambing. Hi! Ang kikit nila. O, nakikita nyo? Ito ko yung ang laki-laki. Saan yung malaki? Anong laki ito, ate? Anglo-Nubian to. Anglo-Nubian. Anglo-Nubian. Ay, ang bait pa niya, oh. Ayan, ang bait-bait niya. Abower. Hi, lalaki ito? Ay, hello. Hindi may isa ta Angloan. Ang laki niya, te. Grabe. Ayan, ang cute niya, ang laki niya. Ayan. Hello. Ilang taon na siya dito? Siya ang pinakamatanda? Haan. So ito naman, Ang dami-dami. dami. May mga ano yung ulo nila? Katundang makaulog sa ganito, mahawar. Ay, teknik. 1 year. Teknik ha, lagyan nyo ng ano yung mga sungay nila, yung kahoy. Dito kita Ada ko dumamada. dyan tayo na ikaw ni Dayan. Ay, nagad-ado. Ito yung mga nilalagay mo ante para hindi sila makalabas. Wala ko. Doon sa alad. Alat o rin na makaruwarda. Nagamit yung ulo na din si alad. Pero makabulos da kasla. Nako. Ayan. So, ayan mga kaibigan, nandito sa loob ng park. Nagad-ado. Ayaw na tayo. Sa akin. Ayan. So, thank you very much. Thank you very much, madam, sa pagbisita namin dito. Thank you din kay Bes. Ayan. Thank you very much kay Madam Rona at kay Sir Vincent. Ayan. Thank you very much po. Ayan, sa lahat ng mga kailan natin, kung may gusto kayong puntahan na iba namang place, marami pong ino-offer ang Barangay Luna Weste, Umingan, Pangasinan para pasyalan po ninyo. Tama ba? Invite mo na lang Yes. sila, Bes. O kung naghahanap kayo ng kambing, mag-inquire kayo sa akin. Marami tayong alam. Ayan. So, Dito yung goat farm. yes, ayan. Thank you very much. Sarino Park. Nazareno Farm. May maraming kambing. Ang gaganda ng kambing dito, promise. Ayan. So, Junior. Dolphy pangalan pala ng kambing. Dolphy. Dolphy? Ang pangalan ng kambing na yan? Ang laki ng kambing, promise. Parang gusto ko magpa-picture nga, pero ang laki ng kambing. So, ayan mga kaibigan, thank you very much sa panunood at sa mga hindi pa nakapag-subscribe. And, bye! Bye ka na, Bes. Bye! Thank you! Ante, ayan, bye! Mwah.